Ang balita natin ngayon mukhang itong si Stanley Pringle at si David Morel ay trade ng Barangay Hinebra dito sa Terra Firma Jeep kapalit ng no kanilang first round pick. Ang mangyayari kasi dito, meron nang lumabas na report na itong si Kaylan Tiongson ay sasali dito sa draft. At kung inyong maaalala, nilabas na ng mga insiders yung balita na itong si Tiongson ang gustong makuha ni Coach Tim Cohn. Ang dumalabas ngayon sa mga projections ito si Chong Son, baka maging number 3 o number 4 doon sa draft. Ibig sabihin, baka hindi na umabot dito sa Northport Batang Pier. At yan ang dahilan kung bakit na instead yung Northport draft pick ang kukunin ng Hinebra, ang kukunin na lang nila yung sa terra firma. So mukhang ang mangyayari si Stanley Pringle at itong si David Morel sa terra firma dadalhin. Alam na natin na itong si Tiongson matagal ng gusto ng Hinebra. Pero ngayon mukhang lumiwanag na dahil any day now ay officially magde-declare itong si Tiongson na sasali siya dito sa PBA draft. Ngayon kung sakaling may mga ibang players na sumama pa katulad ng mga big men, malamang yun ang kukunin ng Blackwater. So ang magiging resulta niyan, first round pick itong si, of course number one pick niya si Justin Baltasar. Number 2, kung sino mang big man ang available, yan ang kukunin ng Blackwater. At yung number 3, mapupunta sa Hinebra. Kukunin nila itong si Kaylan Tiongson. Yan ang balita ngayon. Samantala naman, itong Terra Firma Jeep, makukuha nila maramang itong si Stanley Pringle plus itong si David Morel. Maliwanag dito, ang Hinebra magbabawas ng mga field foreigner para nga ma-accommodate itong si Tiongson at kung sino pa makukuha nila just in case sa isa pang trade na kanilang gagawin. So abangan natin ang mga developments. Mukhang all in na itong San Miguel Beer dito kay Troy Rosario. At talagang gagawin na nila ang lahat para makuha ang servisyon nito. Ang ibig niyang sabihin ay malaki na ang iyo offer nila para dito sa impending na free agent ng Blackwater Bossing. Sa ngayon, mukhang hindi raw mga rookie ang gustong kunin ng San Miguel Beer. Ang gusto nilang kunin ay yung veterano katulad ni Rosario na makapagde-deliver kaagad para sa kanilang lineup. Iyan ngayon ang focus ng San Miguel. Depende ngayon yan kay Rosario kung matatanggapin niya yung offer na makukuha mula dito sa Beermen. Ang maliwanag dito, nandado ang San Miguel na gawin ang lahat para ma-secure ang serbisyon nito. Kapag nakuha nila itong si Troy Rosario, malamang itong si Vic Manuel matrade na. So ang magiging power forward ng San Miguel si Troy Rosario at si Rodney Brondial at itong si Tautua magiging full-time center na na backup ni Junmar. Ngayon, ang isa pang aayusin ng San Miguel Beer yung problema sa point guard nila. Na nakita natin kung paano sobrang ganda ng performance ng mga guards ng Meralco pero walang napiga dito sa mga guards ng San Miguel. Partikular na dito kay Simon Enciso at kay Chris Ross. Itong si Terence Romeo hindi pa maliwanag kung ititrade o hindi. Pinag-aaralan pa ng management dahil Kapag healthy itong si Romeo, ang laki nang nakokontribute sa scoring. Ang problema nga lang, palaging injured. So, tinitimbang pa ng management kung mananatili dyan o hindi. Pero, ang focus nila ngayon ay kunin itong si Troy Rosario dito sa kanilang dine para maayos na yung problema nila dito sa front court. Kapag nakuha nila si Troy Rosario at saka nila titignan yung posibilidad na mag-trade ng point guard. Ngayon, kung hindi nila makuha si Rosario, dyan sila titingin sa pagkuha ng mga draft pick at makikipag-trade dito sa Northport o Terra Firma. Depende kung sino magiging available dahil yung pick ng Terra Firma ay gusto rin makuha ngayon ng Barangay Hinebra. Mukhang meron nga yung problema itong management ng MVP Group pagdating dito sa NLEX. Siyempre masaya ngayon ng MVP Group na nag-champion ng Meralco. At yung TNT, alam natin maraming na rin titles yan. Ang problema ngayon kung ano ang gagawin dito sa NLEX. Kung real talk tayo dito alam natin na itong index ginagawang parang farm team yan ng MVP group. Kaya nga umalis si Ko Cheng Yao dahil yung mga draft picks nila na sana itong si Calvin Aftana at Mikey Williams parehong napunta dito sa TNT. So tinitignan ngayon ng ng MVP group kung ito bang index ay eh, patuloy na ganyan ang gagawin nila o isa na rin nilang gagawing legit na title contender. Siyempre, of course, alam natin bago coach ng Endlex at gagawin ni Coach Jong Wichi lahat para mapalakas yung kanyang lineup. Pero, nakadepende pa rin yan doon sa desisyon ng management kung sino yung mga players na mananatili dyan. Dahil hanggang sa ngayon, ito si Robert Bolik, walang naniniwala na ito ay magtatagal dyan sa Endlex. Kung sakaling itong TNT ay maaga na namang malaglag dito sa Philippine Cup o dito sa Governors Cup sa pag-open ng ating PBA season, Nasahan natin na mapapaga yung paglipat niyan dito sa TNT. Ibig sabihin, ito si Bolik, hindi yan magtatagal sa NLEX. Ang tanong ano iba, yung kayang ibang players ng NLEX, ganun din. Meron nga mga nagsasabi na baka yung draft pick nila, na pang number 6 ngayon, ay hindi rin magtaga sa kanila at baka sa TNT rin mapunta sa bandang huli. So ito ngayon ang ng mabuti at pinag-aanala ng management. Ngayon, ito namang NLEX Road Warriors, kung ano man yung mangyari dyan, kinakailangan siyempre as much as possible, gawin nila na competitive yung lineup nila. For example, available na itong si Matt Canuelas Roser bilang unrestricted free agent. Pwede na nilang makuha yan. Pandagdag lakas dito sa kanilang lineup. Although since hindi pumayag si Roser dito sa deal na gusto ng TNT, baka hindi rin yan pumayag dito sa ibibigay ng index at obviously mas maliit yan. Itong Magnolia Chicken Templantos ay nag entertain ng mga iba't ibang offers ngayon para dito sa kanilang mga top players. Ang pinaka-in-demand ngayon dito sa mga players ng Magnolia ay itong si Paul Lee. Kahit sabihin pa ng mga fans ng Magnolia at alam na natin, makikita naman na hindi consistent masyado laro ni Lee. Pero marami pa rin mga teams ang gusto sa point guard na ito. Ngayon ang Magnolia nagdadarawang isip kung itetrade pa ito o hindi. Dahil depende yan kung sino makukuha nilang kapalit. Saka sa kasalukuyan, ang talagang inilalakaw ng Magnolia itong si Gio Halalon. Ang tanong na lang ay kung saan team. Actually, Maraming mga may gusto kay Halalon kabilang na itong Converge dahil gusto nila na magkaroon ng isa pang point guard katulad ni Alex Stockton. Yung two-way player, magaling sa score at magaling sa depensa. Ang Phoenix Fuel Masters gusto rin makuha itong si Halalon dahil kinakanaan nila ng additional guard bukod kay Tyler Tio. Pati na itong Northport Batang Pier dahil naghahanap din sila ng veteran guard. So ibig sabihin, itong si Halalon hindi nawawalan ng mga potential trade partners ng Magnolia. Ang kinakailangan na rin sa Magnolia ay tignan mabuti kung alin dyan yung pinaka-fit sa kanila. At syempre kung sino yung ibibigay ng team sa magiging katrade nila kung draft pick o player din. Kasi pinag-aaralan pa ng Magnolia ngayon kung ano ang pinakamaganda na maging sitwasyon para sa kanilang lineup At si Tiz gustong siguraduhin nitong Magnolia Chicken Templados na kapag sila ay nakipag-trade dito kay Hanalon ay hindi sila malulugi. At alam natin na ang Magnolia willing makipag-trade hindi nandito sa terra firma at Northport. Kung hindi, kahit aling team dito sa PBA, basta masiguro nila na yung kanilang lineup magiging mas maganda kaysa dito sa nakaraang season. Alam natin, very disappointing yung naging performance nila. Kaya ngayon, itong Magnolia, gusto siguraduhin na kapag nag-open na yung bagong season ng PBA, ay meron na silang mga matatawag natin na mas mahuhusay na mga player. Shoutout kay Joseph Pineda, RG Bueno at Dalina Family, kay Donel Santiago, Jonel Alagon, pinapati din natin si Edwin Carmona Jr., Eduardo Monsales, Judy Edwina, Shaina, Carl Jaira at Jonah Villarosa, pati na rin si John Ray Marquezuela, Carl Alarcos, si Anthony Adlon Family, pati na rin si Michael D., Jonald Malyari, Romeo Conchada, Junjun, Anji Patpat at B-Boy Matas, Joshua Giray, Espejo at Rosales Family, Donald Santiago, Jason Mendoza, si Andrew, pinabati din natin si Michael D, Oji, Len, Gio, Gia Santillana, Tagde Family, Ronald Verbosidad, si Rico Olarte, Kuya Mike TV, Juan Solegue, Carl Alarcos, at ang iba pa nating taga-subaybay.